Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo. Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Bakas ng lumipas. Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, kasunod nito'y malutong na pagtawa. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo'y madarapa, sa ating pagtingala, may mga bisig na handang umalalay sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Programang kinatatampukan ng mga kwentong hango sa tunay na karanasan. Mga pangyayaring puno ng pait at pasakit, ngunit kapupulutan ng gintong aral upang kahit ano pa ang ating suungin, mananatiling tuwid ang landas na ating tatahakin. Bakas ng lumipas.